Gagawa po tayo ngayon ng brownies. Ito po ay madali lang gawin. Ang mga kakailanganin na ingredients ay 1/2 cup ng butter, 150 grams na chocolate chips or chocolate na chop, 1 cup brown sugar, 2 teaspoon cocoa powder, 3 pieces na eggs, 1/4 teaspoon na salt, 3/4 cups ng flour, at pwede po kayong maglagay ng iba't ibang klase ng nuts. Depende. Okay, start na po tayo sa pagsasalang muna ng ating butter na ilalagay natin sa double broiler. Na po tayo ng ating butter sa double broiler at isasama na rin po natin ang ating chocolate chips para po mag-melt. Ang apoy po natin ay mahina lamang. Hindi po kailangan ng malakas na apoy para matunaw po natin ang ating butter at ang ating chocolate. Po at tunaw na ang ating chocolate at ang ating butter. Ito na po, ilalagay na natin ang ating mga sangkap, ang mga ating mga ingredients. Iniuna ko na po ang cocoa powder para po matunaw siya sa init ng ating chocolate. Lalagay na rin po ang sugar. Lalagay na rin po natin ang ating egg, pa isa-isa po ang lagay. Lagay na rin po natin ang pangalawang itlog. Ito na rin po ang pangatlong itlog. Lalagay na rin po natin ang asin. At ang ating vanilla. Ihahalo na rin natin ang ating flour.
Dadandahanin lang po natin ang paghahalo ng ating flour para hindi po ito ay mapunta sa ating mukha. Ihahalo na rin po natin ang ating chopped nut. Ilalagay na po natin ang ating mixture dito sa ating pan na nilagyan na po natin ng butter at nilagyan natin ng parchment paper para hindi po mahirap ang paglalagay at pagtatanggal pag ito po ay naluto na. So, lilipat na po natin dito. Ito na po ang ating nagawang mixture na hahanda na po natin sa pagsasalang sa ating oven. Sasalang po natin ito sa ating preheated na oven sa 350 degree Fahrenheit at 180 degree Celsius sa loob ng 25 minutes po. Ito po, naluto na yung ating ginawang brownies na ating ibinake. Sa inyo pong mga merong nais na gumawa ng ganito, obserbahan po ninyo kasi hindi pare-pareho ang ating mga oven na ginagamit para sa haba ng oras. Pwede pong ma-extend hindi lamang 20, baka 25 o hanggang 30 minutes or 28, depende po sa oven ninyo. Para po malaman ninyo kung okay na ang inyong ginawang binake na brownies, tusukin lang po ninyo ng toothpick at para makita po ninyo na wala ng basa na kumakapit sa ating toothpick, ibig sabihin po ito ay luto na. Kaya, ayan po oh. Yan. Masasabi na luto na po ang ating ginawa. Pabayaan muna nating lumamig ito ng mga 10 minutes bago po natin tanggalin. Ito po at medyo napalamig na natin ang ating binake na brownies. Ililipat na po natin ito para makita ninyo. Ganyan lang po kadali na angat natin sa ating pan. Ayan po ang result ng ating brownies. Medyo mainit pa po ito pero pwede ninyong slicein para makita ninyo ang loob niya. Tingnan po natin kung paano ang magiging itsura ng ating brownies sa loob. Ito po ang loob ng ating brownies.
Ito po ang loob ng ating brownies na moist ang ating nagawang brownies. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod na video.